MyTrade online broker was recommended by Traders Lounge. So I opened my own account. Not because necessarily it was recommended by TL, but because I am convinced of its blazing speed. This is not a sponsored video by MyTrade, but I can say that MyTrade is really fast. Since I am new using MyTrade, in this video, I will show to you guys the settings I used in order to start trading immediately, even before familiarizing the whole features of MyTrade. Let's get started. Hey, what's up traders? My name is Ray, 15 years OFW with a desire to retire rich. In this channel, I share with you my mistakes and the right things I did in trading the Philippine stock market. So, if you are new to this channel, please consider subscribing so you might not commit the same mistakes I made or replicate the good things I did in trading. So, ano nga ba ang mga settings na nilalagay ko para lang makapag-trade kaagad using MyTrade kahit hindi pa ako familiar sa broker na ito? So, punta tayo sa aking computer screen. Okay guys, nandito tayo ngayon sa aking computer screen at andito tayo ngayon sa MyTrade interface. So, ngayon guys, ano nga ba yung una kong iniintindi kaagad? Kasi gusto ko makapag-trade kaagad at the same time, bago lang ako sa MyTrade. So, kung ano yung lang yung practical at kailangan kong window na kailangan nandyan while nagtitrade ako, yun lang muna ang hinahanap ko. So, first and foremost, una ko kaagad tiningnan yung layout. So, sa layout, dito mo makikita itong area na to, yung my number. So, meron kang 5 tabs para gawin yung presets ng gusto mong layout. So, isa lang muna ang pinili ko dyan. So, nakaset ako sa number 2. So, for the purpose of this demonstration, gagamitin natin ang tab number 1. So, number 1, ang una kong i-consider kaagad is yung quote screen. Kung titingnan mo yung aking layout, pinili ko yung tatlong layout. So, ako na naglagay kaagad yan. So, tatlo. Dito mo naman yan makikita sa settings. Diba? So, pinili ko tong tatlong layout. So, click mo lang yan. Click apply. So, magkakaroon ka na ng tatlong layout na yan. Para sa purpose ng demonstration na to, tanggalin ko muna yan para makita nyo kung saan ko kinuha. So, ayan yung tatlong small windows na pinili ko sa aking layout. So, ngayon, ano ang ilalagay ko bawat layout? Nasanay ako na yun yung training natin, di ba? Kung magbasa tayo left to right, di ba? So, ganun din ginagawa ko. Yung una kong kailangan, nilalagay ko sa left. Tapos yung execution, nilalagay ko sa right. So, from left to right, ganyan. According doon sa anong unang ko kailangan. So, ako, ang una ko kagad kailangan is yung quote screen. So, i-click mo lang to, lalabas yung window na yan, tapos ikakabit mo lang doon. O, di ba? So, nandyan na siya. Kasi dito, kung ano yung hahanapin kong stock, isusulat ko lang dito. Isusulat ko lang dito sa dapat malakihan mo 'to ng konti para makita mo yung itong area na 'to. Kung saan pwede mong ilagay yung stock code or yung stock symbol. So, madali ako maghanap ng kung anong stock ang gusto kong hanapin. For example, BDO. Sample lang. Okay? So, kita ko kaagad. Then, ang next kong gustong makita sa layout pa rin na to. So, wala namang perfect kung anong gusto mong layout. Ang importante is ano yung practical sa'yo, madali mong gamitin, madali mong makita, madali mong maklik dahil mabilisan yung galawan natin dito dahil trading man kaya tayo. So, ganun. Kaya natin pinili ito dahil mabilis yung site na to, yung broker na to. Siyempre, isasabay din natin yung paano tayo makakilos ng mabilis. So, ang next kong ilalagay dito is yung sa buy order. Kung ano yung nangyayari sa order status. Kung halimbawa, nag-buy or nag-sell ako. So, yan kaagad ang isusunod ko. So, i-click mo lang to, order status, sa order book. Lalabas yung window na to, tapos ilagay mo lang siya dyan. So, nandyan na siya. So, quote screen,
Tapos order book para makita ko yung order ko kung anong status niya. So ang susunod, after na order book, ang susunod ay ang equities portfolio para makita ko kung ano ng status ng aking order or kung pumasok na ba, na-execute na ba yung aking order dahil papasok na siya sa equities portfolio. Yun yung confirmation ko na, after sa order book, makita ko na kaagad na nandun na siya sa aking portfolio. So, click mo lang to, portfolio, click equities portfolio, yun, lalabas na siya, ang window, tapos i-drag mo lang siya rito para dyan na siya magstay. So, tatlo na sila, no? So, ang next ko, very important, dito lipat na tayo sa pangalawang window or pangalawang screen, kung anong tawag mo rito, first screen, second screen, third screen. So, punta na tayo sa aking second screen. So, ang ilalagay ko rito guys ay ang market dip. Dito, sa stock info natin makikita ang market dip. Kasi nandito yung yung bid and ask orders. Okay? So, dyan ko siya ilagay sa gitna. Nag-iisa lang siya dyan. So, sample natin is video. Okay? So, makikita ko na kaagad. Tapos, niliitan ko ng konti ito para rigid yung mga bid and ask numbers. Parang kahalintulad doon sa nakasanayan nating broker. Okay? Huwag na tayo magbanggit kung ano yon. Kasi pag malapad yan, tingnan mo, masyadong malalaki yung space in between. So, dapat isang tinginan lang siya. Hindi na yung maganyan pa yung mag-swivel pa yung ating mata para makita lahat ng numbers sa bid and ask. So, niliitan ko talaga yan sadya. So, hanggang sa, naliitan ko pa talaga hanggat kaya kong liitan siya ng husto, pinaliitan ko. Basta walang mawawalang columns. Okay? So, medyo masyado na maliit yan. Hindi na nabuo yung bid. Ayan, kompleto yung numbers. Walang nawawala. So, ganyan. So, madaling makita. So, dito sa pang-apat, dito, nagdagdag pa pala ako rito, guys. Dito, okay, dito nga. Yung stock information. Ito, idadagdag ko rin to dyan para may idea ako. Actually, itong part na to, makikita mo naman sa iyong sample ng video, no? Makikita mo naman to sa charting tools na ginagamit mo, no? So, anyway, nilalagay ko pa rin yun dyan. So, at least, di ba? Kita mo yung information, time and sales, okay? Kaya lang medyo lumiit na siya. Or, kung gusto mo, dito natin ilipat sa kabila. Kasi itong area na to, nire-reserve ko talaga to sa order pad. So, lipat na tayo ngayon sa pangatlong screen, which is dito. Very important. So, actually, itong area na to, ayaw ko talagang may ibang nakalagay dito. So, kung gusto mo rin, pwede mong ilipat yan dito. Depende na sa iyo yan kung saan mo ilagay. So, itong area na to, mga pre-ordering kasi yan or after ordering. Ito yung very important para sa akin, yung second screen ko at saka third screen kasi nandito yung action. Dito ako tumututok kung okay na ba yung tama ba yung pag-entry ko at pag-bid ko sa mga prices. Depende doon sa aking plano sa pag-trade. So, pinaka-importante is yung order natin. So, yung buy order. Saan ba makikita yon? Yun lang. Di ko alam kung paano, saan makikita ang buy and sell order. I think, yan. Para mailabas ko lang tong very important na area na to, is i-click ko lang tong isang stock. Tapos, click buy, lalabas na tong window na to, which is ito yung very important kasi dito natin ilalagay yung ating mga orders. Okay? So, paglabas niya, ilagay ko dito sa very important area na to. So, mas malaki rin siya compared dito sa second screen, pero mas maliit siya ng konti dito sa first screen kasi maraming dito mas marami ang mga tabs na nilalagay natin, maraming windows, no? So, ito na yung pinaka last sa layout ko, yung order pad. So, alam na ninyo kung anong ibig sabihin yan. Diyan papasok yung order natin. And then, next kong inalam kaagad guys is yung shortcut, no? Yung shortcut ng keyboard. So, yung F1 which is buy and then F2 which is sell. So, para pag pinindot ko yung F2, okay, diretso na kaagad siya. Yun, sell order kaagad. So, after nyan guys, okay, so yan yung setup ko, yung settings ko. After nyan, may napapansin ako So, pag nag-order, pag nandito ako sa sa navigation bar, pag na-hit yan ng cursor, lumalabas pa rin to guys Pag hindi ka naka-login, nandyan naman yan. Yan yung una mo makikita, yung navigation bar, tsaka yung header dito, no? Tsaka yung my account, logout,
or dito login kung hindi ka pa nakapag-login. Ngayon, akala ko pag nag-login ka na, itong area na to is mawawala. So, hindi pala, nandyan pa rin siya, no? So, ngayon, habang busy ka kakalikot diyan, habang busy ka kakatingin during trading hours, pag nahagip yan ng yung cursor, lalabas which is distracting, no? Distracting siya while naka-open yung ano mo. Okay lang kung hindi ka pa naka-login, gusto mong tingnan yung mga areas na yan, walang problema. Kanya nga lang, pag nagde-trade ka na, makikita mo yan So, hinahanap ko paano ba ito tanggalin. So far, wala pa akong nakitang workaround kung paano yan tanggalin. But then, i-scroll mo lang. Okay? I-scroll mo lang pala siya pataas. Okay? So, para wala nang distraction. So, ganoon lang guys. Medyo natagalan akong isipin Simple lang pala. Ilagay mo lang dyan sa taas. Okay? So, ayun. So, kahit pumunta yung cursor mo dyan, wala nang makikita. So, yung iba, gusto nila makikita yung ticker dyan na dumadaan, which is ako, hindi ko na nilalagay dahil ang purpose lang talaga is yung execution ko lang dito sa broker. Lahat ng ibang information na gusto kong malaman, siyempre, doon ako nakatingin sa charting tools. Either Invista man yan or Kiss Chart, which is lately Kiss Chart na yung ginagamit ko. So, doon ako nakatingin kasi ang trading setup ko guys is dalawang monitor ang ginagamit ko nakakabit sa aking laptop. So, ito sa isang monitor, yung broker, sa kabilang monitor naman yung chart. So, kung gusto niyo pag-usapan natin yung aking trading setup at ang trading setup nyo rin, pwede niyo rin i-comment yan para sa susunod yun gagawin natin. Pero ngayon, gusto ko rin malaman kung ano yung trading setup ninyo. Okay? So, kung okay ba sa inyo yung trading setup na ito, wala namang perfecto, no? Wala namang perfect na setup. Kung ano yung gusto nyong settings, siyempre, kung anong convenience sa inyo, yun naman yung gagamitin, di ba? Ultimately. Kasi kanya-kanya yung style, no? So, kung meron kayong naisip or yung sistema na ginagamit nyo, yung settings na ginagamit nyo is somehow tingin nyo mas mabilis, mas practical, or may kulang dito sa nilagay ko, i-comment nyo naman down below guys para at least masubukan ko rin dahil hindi pa nga ako masyadong familiar dito sa MyTrade. So, I think may video rin na ginawa sa Traders Lounge. I have to look at those videos din kasi parang may mga kakaiba rin yung ginawang mga settings doon, no? So, may mga tips siguro doon. So, hindi ko pa kasi masyadong naaral ito. Itong mga features, mga windows at iba pang mga navigation dito sa MyTrade. So, yun lang guys. If you feel na nag-enjoy kayo sa video na to at if you feel na mayroon kayong natutunan and if you are new to this channel, please consider subscribing naman. Okay? So thank you so much for watching. Bye-bye!